Hi! Welcome to my channel! So, guys, online seller ka ba? Meron ka bang traditional business na gusto mo mag-offer ng same-day delivery, or cash on delivery? Are you a starting entrepreneur na gusto mo mag-start ng online business mo? Or isa ka ba sa mga resourceful ng COVID na nag-isip ng pwedeng ibenta, di ba, ng niluluto nila sa bahay or ginagawa nila nasa bahay lang? I have a best solution for you. So, ako po mismo ay isang online seller, okay, aside sa pagiging TokTok franchisee. And I'm here now to share to you kung bakit beneficial, bakit ako dapat maging TokTok franchisee din, ano ba yung benefits sa iyo. Okay, share ko lang to ha, kasi baka ikaw rin po ay na-experience ko, so I want to share the opportunity. Paano? So me as an online seller, at kapag nag-deliver tayo, for example, located sa Metro Manila yung business mo, tama? At may mga customers ka, tapos ang binibenta mo perishable. Gusto mo ma-deliver agad, same day, or agad matanggap ng customer yung item nila. So, ang usual na siguradong ginagawa mo ngayon is mag-book ng Grab, Lalamove, or Mr. Speedy. Tama? Nagbubook ka. Or baka nga kasama kita sa Grab Express Madiscarting Boss Club, no? Kung hindi mo pa alam yon, ito po yung mga kasamahan ng sellers under Grab Express during COVID. Okay, at nakakatanggap kami ng mga promo codes. Ngayon, yung promo code sa'yo, yun nga lang, unfortunately, limited. At saka, syempre, minsan, alam naman natin, mahirap mag-book sa isang delivery service lang. Tama? Like me, yung mga tao ko, yung mga delivery personnel ko, kapag nagbo-book po sila, minsan Grab, Lalamove, or Mr. Speedy. Bakit? Kasi minsan, mahal kay Grab, mura kay Lalamove. Minsan, mabilis mag-book kay Grab, mahirap kay Lalamove. So, marami pong certain situations. Okay? Ngayon, ngayon na dumating si TokTok PH, ako po personally na sobrang excited. Bakit? With TokTok PH, if you're an online franchisee, pwede ka nang kumita ng 3% additional income mo sa bawat delivery ng customer mo. You heard me right? Yes. Ibig sabihin, may income ka na sa customer mo dahil sa product na binibenta mo, plus may 3% ka pang bumabalik sa'yo na komisyon every time sa delivery fee. Okay, so ibig sabihin, kung nagbo-book po kayo everyday, or kung marami kayong customers, diba? Or may mga kaibigan ka rin online sellers na alam mo nagbo-book everyday, this business is for you. Okay? The reason why I'm trying to explain this kasi sayang mo opportunity. Okay? Ngayon, nabago pa ng TokTok PH, you could try using it. Kahit hindi ka pa po mag-franchise, why not try to download the TokTok PH app? Okay? Search nyo lang po sa inyong Play Store or sa App Store. Download TokTok PH. Okay? And also, okay, i-register nyo lang po yung number ninyo. Tapos, meron po dyan makita kayong referral code. If you are a franchisee, ilagay nyo lang po yung referral code. Okay? Meron ka matanggap na 3% na papasok sa account natin. And at the same time, pwede rin kayo mag-level up, maging operator. Kung talagang marami po kayong binubook everyday, or baka may existing na kayong taga-deliver, pwede nyo i-register maging TokTok Rider. Sa pag naging pong TokTok Rider at operator, si operator po may 7% at si TokTok Rider may 80%. Okay? Hindi ko na po i-explain yung kabuuan ng business. But if you're an online seller, again, and if you're interested to know more, just ask me. Kapong online seller to online seller, tuturuan kita at i-explain ko sa'yo kung paano talaga yung specific. Or, don't forget to check my channel, sa YouTube channel ko po. Marami pong orientation video, may FAQ po ako, and may mga steps pa. Okay? And also, please don't forget to like and subscribe. So, guys, that's it. If you're also an online seller, please don't miss the opportunity to be a TokTok franchisee and get 3%. Okay? Kasi at least yung 3% sa isang buwan, pambayad na ng kuryente, tubig, tao. Tama? Malaking bagay na po yan. So guys, thank you so much for watching. Salamat!